kanyang isip, hindi po tinatakot yung tao, hindi po binibigyan ang tao ng katakot-takutan para matakot siya, para maglingkod siya, para sumunod siya dahil natakot siya. Hindi ho. Tinuturo natin ang rapture hindi para takutin ang tao. Tinuturo natin yung rapture para ang tao ay magkaroon ng kaalaman at karunungan, kaunawaan na ito'y mangyayari sa takdang panahon. Ngayon, ano sabi ng Bible? Isa-isahin po natin yung sinabi ng Bible ng mga palatandaan dito sa darating na rapture. May sinabi po sa Old Testament sa aklat ni Daniel. Itatayo muna daw po yung third temple sa Jerusalem. Di ba pinag-alala na natin yan nung sumunod? Yung first temple na nasira dahil sa gera nung First World War. And then, tinayo na naman yung templo ni Solomon. Nagtayo siya ng templo. Nawasak yun sa pamamagitan ng Third World War. Nawasak. Kaya yung Jerusalem, mapapansin po ninyo, yung pader doon na pinapanalanginan ng mga Levites at yung pong mga Messianic Jewish people, nagpipray sila doon. At kapag may mga dayo na pupunta doon sa wall of Jerusalem, nagpipray sila. Kasi yun na lang yung natira sa wall, sa templo na nasira. Kaya dito po, muli po siyang i-reveal. At ito po ay i-reveal pag dumating na si Antichrist. Ito na po yung last na revelation na pag-reveal sa templo. Pagpapatunay na malapit na ang rapture, sinabi po sa Daniel chapter 9 verse 27, sabi po rito, ang pagtitibayin niya at pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo at sa kalahati ng sanglinggo ay kanyang ipapatigin ang hain at alay at ang alay at sa pakpak ng mga kasuklang-suklam ay paroroon ng isang maninira at hanggang sa wakas at pagkapasya ay mabubuhos ang puot sa maninira. Anong ibig sabihin nito? Meron daw po magpapatupad na ipatitigil daw po yung paghahandog. Alam po ninyo mga kapatid, bakit ipatitigil? Kasi ngayon po sa update news ng Israel, ng Jerusalem, meron po ngayong blueprint na ginagawa ng mga tren, yung tinatawag na bullet train. Aayusin po nila yung mga transportation papuntang Jerusalem. Kaya maraming mga bansa ang pupunta ng Israel at maghahandog sila ng mga hain. Walang tigil yon, 24 hours a day. Every day, maghahandog yung mga tao. And during that time, nung nabuild na po yung templo, yung third temple, kaya ho naghahandog yung mga tao dahil nagawa na yung third temple. At lahat ng mga bansa, hari ngayon at mga tao ay pupunta doon para maghain ng handog. Pero sabi rito, ipatitigil po ito ng Antichrist. Dahil siya po yung nakaluklok na po doon. Meron daw pong pagtitibayin na isang tipan sa marami sa isang linggo. At sa kalahati ng isang linggo ay kanyang patitigilin ang hain at ang alay. Sa mga tuwid, nabuild na yung templo. Pero this time, hindi pa po nabibuild. Ito po'y sinabi ni Prophet Daniel sa kanyang aklat sa chapter 9 verse 27 na mangyayari po ito sa darating na panahon. Pero as of today, hindi pa nabibuild yung templo. And sa update news ng Israel at Jerusalem, meron na pong blueprint ngayon na yung mga tren, yung mga transportation ay nire-ready na dahil doon sa gagawing tinatawag po na third temple. At sa kasaysayan ngayon sa Jerusalem at Israel, yung third temple may blueprint at bago nila simulan ito, meron silang tinatawag na ginagawang paghahandog bago itayo yung templo. At ang kailangan nilang gawin na paghahandog ay yung tinatawag na pulang baka. Ang tawag nila dito ay red heifers. At sa kasaysayan mga kapatid, mula noong 70 AD, nawala na po yung mga red heifers. Wala na pong isinisilang na mga pulang baka. At yun yung time na ginagamit sa tabernacle, doon sa Ark of the Covenant, na kapag naghahandog sila, red heifers ang ginagamit. Pero noon pa yon na 70 AD. Pero this time, ito pong time natin na 2020,
1:22-23, bigla akong nagkaroon ng red heat verse. At ang katakataka ho rito, yung red heat verse ay nanggaling po sa dalawang mag-asawang puting baka. Nung isinilang po yung baka, pula yung lumabas. O pinapatunayan na ito ay pinrepair ng God galing sa dalawang malilinis na baka o tinawag na puti, lumabas yung red day first at ito ngayon ay dinala na po sa Israel, sa Jerusalem last year pa. Andoon na po ngayon yung red day first at inaalagaan nila at ang sabi po, tamang-tama ito sa paghahandog sa susunod na taon dahil tama na yung gulang. Kumbaga sa anong okay na yung gulang nito. Kaya may panukala na next year 2024, pagsapit ng taong 2024 o yung 2024, uumpisahan na yung pagtatayo ng third temple. At andoon na yung red heifers na susunugin nila yun eh. Gagawing abo at yun ang isasaboy po doon sa gagawin nilang third temple. Ang tawag doon ritual po ng Israel na pinagagawa ng Diyos. Ang tawag po doon sa ibang translation po, ito yung kanilang pag-umpisang panata na paghahandog bago gawin yung third temple. Sa mga tuwid, andyan na po, nakikita na po natin yung mga palatandaan. Nag-aantay na lang po tayo ng tinatawag na kaganapan ng mga bagay po na ito upang magkaroon po ng katuparan yung hula ni Daniel chapter 9 verse 27. Okay, tingnan din po natin mga kapatid yung sinabi sa Biblia na yung rapture of the church ay mangyayari kapag makikita at mapabalitaan natin itong mga bagay na ito. Sa Biblia, sa Book of Revelation, meron pong mga tinatawag na the seven trumpets. At ang sabi ho rito, kailangan patunugin yung mga trumpeta. At kung babasahin natin, iisa-isahin natin yung mga pagtunog ng trumpeta, ay may habang ito ay pinapatunog, hinihipan, may nangyayari sa mundo. Hindi sa inaasahang pangyayari, 3 years ago, ay nagkaroon po ng tinatawag na mga strange sound na narinig po tayo. Sabi po sa Pahayag chapter 8 verse 2, at nakita ko ang pitong anghel na nangakatayo sa harapan ng Diyos at sila'y binigyan ng pitong trumpeta, yung pakakak trumpeta. 3 years ago, may narinig po tayong mga strange sound at nabalita all over the world. Iba't ibang lugar, may Batangas, may Africa, may Europe, everywhere ay naririnig yung strange sound. Pinag-aralan po ng mga astrologers, mga scientists, archaeologists, at lahat po ng mga nasa siyensya, kung ano pinagmumula ng sound na yon, di nila ma-explain. At wala din silang makuwang proof o ebidensya na kaya may ganung sound ay dahil merong elements na nagkakaroon ng dahilan kung bakit tumutunog yung mga strange sounds na yon. Pero kung inyong pakikinggan, may mga nakakuha ng video, hindi ko na po ipapakita ho rito, may mga nakakuha ng video at pinakinggan nila yung mga sounds na yon, yung pong sounds ay merong similarity sa trumpets. At ang trumpets na ginamit ay hindi yung trumpet na ginagamit natin. Yun ay trumpet ng angel. E gano'ng kalaki yung trumpet na yun, mga kapatid. Kaya yung naririnig nilang sound, dagundong yung sound. Ibig sabihin, may mga previous na narinig na tayong mga trumpets na hindi lang masyadong binigyan ng pansin o attention ng mga tao. Pero yun po yung mga tanda na sinabi sa Book of Revelation na bago mag-rapture, patutunogin ang mga trumpeta. At doon sa binasa natin kanina sa 1 Corinthians, sa huling pagtunog ng trumpeta, babaguhin tayong lahat. Ibig sabihin, yung huling pagtunog, tumunog na yung iba. Tumunog na yung 6 trumpets. Sa huling pagtunog, yun na po yung pagdating ng rapture na sinasabi, the last trumpet, ay patutunogin at pagkatapos, babaguhin po ang mga tao ng mga mananampalataya. Okay, sumunod, ano pa po yung makikita natin? Meron po tayong inaabangan na mangyayari, mga kapatid, na tanda bago mag-rapture, ang pagkatuyo ng isang malaking ilog sa kasaysayan ng daigdig na tinatawag na Ilog Euphrates.
Ano po ba ang ibig sabihin ng ilog Euphrates? Ito po yung ginawa ng Diyos doon sa Garden of Eden na nilagay niya po si Adan at si Eva. Naglagay ang Panginoon ng mga ilog. May pinangalan ng pangalan ng mga ilog na ito. Ilang ilog po yun? Apat po ba yun na ilog? Nakalagay ko doon yung ilog Tigris, ilog Bihon, at yung isa, ilog Pison. Hindi yung Pison na pangpataga, pangalan yan. At yung huli, ilog Euphrates. Ito po yung sa kasaysayan ng daigdig sa tinatawag po na Discovery Channel, makikita nyo po yung kasaysayan na meron pong apat na malaking ilog sa daigdig. At ito po yung mga binanggit, yung ilog Gihon, ilog Tigris, ilog Pison, at yung ilog Euphrates. At ang tinukoy po sa Biblia, mga kapatid, na isang tanda, yung pong nakasulat sa Pahayag, Kabanata 16, Talatang 12, at ibinuhos ng ika-anim na ang kanyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Magkaiba po yan, mga kapatid. May 7 trumpets at meron din pong 7 mangkok. Yung mangkok na puwag ng Diyos. Ibinuhos daw po ng ika-anim na anghel ang kanyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Ano nangyari sa ilog? At natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi po nangyari ngayon na natuyo bigla yung ilog Euphrates. Sa kasaysayan, never po matuyo yan. At walang pwedeng taong magpatuyo niyan, mga kapatid. Matutuyo yan kung mangyayari yung sinabi sa Pahayag chapter 16 verse 12 na ibubuhos ng ika-anim na anghel ang kanyang mangkok na daladala na puot ng Diyos sa malaking ilog Euphrates at ang effect nito sa pagbuhos ng anghel doon sa dala niyang mangkok sa ilog Euphrates, ang purpose noon ay patuyuin. Eh natuyo ngayon yung ilog Euphrates. Ibig sabihin, naganap na yung Pahayag 16:12. May dumating na anghel na hindi napapansin ng tao. Kailan natuyo? Kailan natin nakitang natuyo? After na marinig natin yung mga strange sounds 3 years ago at nauulat kay makailan lang yung ilog Euphrates biglang natuyo. Maraming nagtaka, maraming na-shock, maraming na-amaze. Bakit nangyari? Ba't bigla siyang natuyo? Anong dahilan? Hindi nila alam. Nakasulat sa Pahayag, Kabanata 16, Talata 12, na ibubuhos ng ika-anim ang kanyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Ang tinutukoy dito na ika-anim na anghel na inutusan ng Diyos na may dalang mangkok. Ibuhos daw ang mangkok na yon sa ilog Euphrates at ang purpose, bakit ibubuhos? Para matuyo ito. Matuyo yung tubig upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Pag tinignan niyo po ang mapa ng Israel, mapa po ng ilog Euphrates, nakatutok po siya malapit sa Israel. Nakapaligid po dyan yung Syria, Lebanon, at yung Middle East, nakapaligid dyan, malapit dyan sa ilog Euphrates. Ngayon, dahil natuyo po yan, sabi mo rito, kaya ho ginawang patuyuin para maganda ang mga dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Yung pong ilog na yon ang dadaanan ng maraming sundalo, mga kapatid, na galing sa mga hari, ibig sabihin niya mga presidente, mula sa sikatan ng araw. O saan man gagaling yan? Sa sikatan ng araw. Ang ating lugar ay tinawag na sikatan ng araw. East. Silangan or east. Andiyan yung araw. Diyan sumisikat. Kaya yung mga bansa na pupunta dyan ay dadaan dyan dahil yan lang po ang mabilis na daan para makarating sila doon ng mabilis. Dahil magkakaroon po ng tinatawag na the Battle of Armageddon. At dyan dadaan ang mga sundalo na magsasanib puwersa sa sakupin ng bayang Israel. Pero sabi ng Biblia, hindi pa nila kinakalabit yung gatilyo ng kanilang mga armas. Paulala na ng apoy na asupre ng Diyos yung mga
sundalong ito at hindi nila magagabi ang bayang Israel kahit anong gawin nila. O ibig sabihin, yung mga tanda na malapit na yung rapture, nangyayari na. Yeah. Ito ha, narinig na ninyo na sinasabi na po sa inyo. Binabasa natin isa-isa. Hindi galing kay pastor, hindi doktrina ng COF. Kundi galing mismo sa Biblia. Sinasabi. Andiyan pa ho ba kayo? Amen. Narinig natin ngayon. Pinakikinggan natin. Na ibig sabihin, yan na po yung mga tanda na malapit nang dumating yung tinatawag po na rapture. Natuyo yung ilog yung prates. Kapag nakikita na ninyo nagdadahon na ang puno ng igos, ibig sabihin, malapit na ang tagaraw. Anong ibig sabihin ni Jesus? Ba't niya in-illustration yung puno ng igos? Kung paanong nakikita na ninyo ang mga palatandaang ito, sabi ng Biblia, sabi ni Jesus, ay gayon din naman, malapit na ang pagwawakas. Yung mga palatandaang nakikita natin ngayon sa ating kapaligiran, sa ating kapanahunan, at sa mga fulfillment ng Bibliang propesya, ibig sabihin, sabi ni Jesus, pag nakikita na ninyo na ang puno ng igos ay nagkakataon, meaning malapit na tagaraw. Pag nakikita na ninyo ang mga pangyayaring ito na natuyo yung ilog Euphrates, ginigera na yung bansang Israel, at yung suwain, yung Antichrist ay nagre-reign na, malapit na siyang mag-reign dahil andyan na po yung plataforma, yung program, piniprepare niya na para i-implement. Andyan na lahat. Ibig sabihin, magalak kayo. Matuwa na kayo sapagkat malapit na ang pag-aampon ng Diyos. Amen. Eh, yung iba hindi excited eh. Hindi nila kasi naiintindihan. Eto na nga eh. Tumunog na nga yung mga trumpeta. Natuyo na nga yung ilog Euphrates. Ginegera na nga yung bansang Israel. Yan na yung mga pangyayari na nagaganap sa ating panahon na pinapakita na malapit na. Eto na. Ibig sabihin, tayo na nabubuhay sa mundong ito, kailangan maging excited na tayo. Wow! Malapit na! Sabi ni Jesus, sabi niya sa kanyang salita, kapag nakikita na ninyo ang mga bagay na ito, manggalak na kayo, mangagsitalo na kayo, magsaya na kayo, sapagkat malapit na ang pag-aampon ng Diyos. Kaya hindi po masasayang yung pagpapagal natin, yung pag-exercise natin, yung pagkakanta natin rito, yung pagpunta natin sa mga gawain, ating gabi na umuwi natin, nauubos na yung pera natin sa kakagasolina, puntaan lang yung mga tao, hindi sayang yan. Yung pagluluto mo, yung pagpiprepare mo para sa gawain ng Panginoon, hindi sayang. Yung pagbibihis mo, yung pagpunta mo rito, hindi sayang. May patutunguhan lahat yan. Kaya huwag po tayong mainip. Mag-excited tayo araw-araw. Lagi ilagay natin sa isip at puso natin, yay, malapit nang dumating si Lord. Anytime darating siya. Kaya gawin mo ang pinapagawa ng Diyos. Go ye and preach the gospel of salvation.